Alright mga ka-action, muli nagbabalik ho kami ang programang Love Notes Unlimited. Ayan, nagbabalik na ho kami sa aming Facebook Live mga ka-action. Ayan, napag-usapan ho namin Action Claire kanina. Etong pagkakaroon ng isang simpleng buhay. Tama ba Action Claire? Yes, at asahan nga natin na sana mapag-usapan natin yan ngayong oras na ito mga ka-action. Binabati po natin ang mga nakatutok sa atin kanina sa unang Facebook Live natin, si Ma'am Delia Cabais, mga ka-action. Good morning. Ay, good morning tuloy. Good afternoon po, Ma'am Delia Cabais. Hello po. Yeah, good afternoon po mga ka-action. Ito Action Claire, yung pinag-uusapan natin kanina. Ito na naman, maisingit lang natin. What are you afraid of losing when nothing in the world actually belongs to you? Ano, hindi ko dinagets? Yan, batiin din natin pala si Ma'am Isabel Javier de Asis, si Ma'am Rose Montemayor Passion, kay James Paul, kay Ma'am Mabilangan Familiar Janice. Ayan, magandang hapon po sa inyo magandang lahat. hapon po sa inyo. Maksyong hapon po. Mag-ingat-ingat po tayo mga ka-action. Kayo mga ka-action, i-comment nyo nga kung ano ang best memory ninyo kasama ang inyong father or mother. Yeah. At kung ano yung pakahulugan nyo ng mga ka-action ng simple life or ng simpleng buhay mga ka-action. Yeah, simple lang. I-send nyo po yan sa ating text line na 0922-852-1161. At kaya naman po ay mag-iwan po kayo ng comments sa ating Facebook Live sa Action Radio Pangasinan DWCM 1161 kHz mga ka-action. Alam mo yung Action Claire, yung speaking of simple life, tatandaan ko last time nung bumalik kami ng Malasiki, kasi sinama ko yung mga kaibigan, pinakita ko sa kanila kung gaano kasimple ang buhay doon. Nakakatikim ka ng tinola, kailangan mong gawin, manghuli ka ng sarili mong manok. So ganun, nanghuli kami ng manok, kinatay, binalatan, and then niluto. Kumuha ng papaya sa puno ng papaya, kung ano-anong gulay, ganyan. Ganon, napakasimple. Ganon din ata sa Tayug, naman ng lugar mga ka-action na medyo sagana sa mga alagang hayop at saka sa mga tanim mga ka-action. Alam natin na simple talaga yung pamumuhay doon. So, kayo mga ka-action, saan nyo gustong tumira? Ikaw, Action Claire. Kasi di ba may dati pangarap nyo, sigurado ako, nung bata kayo, pangarap nyo tumira sa mga sentro, yung buildings. Hindi. Never naman sumagi sa isip ko na tumira sa sentro or doon sa pinaka-sentro ng kalakaran ng isang bayan. Ang gusto ko lang talaga nasa bukid, mga ka-action. Yung nasa gitna ng bukid. Diba, pero ngayon naman yung bahay namin nasa gitna siya ng bukid. Pero syempre iba pa rin yung future na linolook forward natin kasama yung sarili nating pamilya, mga ka-action. Yun, nako. Napakasimple mga ka-action. Pero bago ho tayo magtuloy-tuloy sa pinag-uusapan ho natin, pakinggan nyo ho muna ang awiting Kanlungan. Ayan. Yes, lakas makasente yan mga ka-action. Lakas maka-throwback. By Noel Cabangon mga Cabangon. Okay. Sige. At sige, pakinggan nyo ho muna ito, Kanlungan by Noel Cabangon habang hinihintay natin yung ilang mga viewers ho natin. Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa ay unang magkita, panahon ng sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula mangarap at tumulak. Natatandaan mo pa ba inukit kong puso sa punong mangga at ang inalay kong bumamela, magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng
ang dating kanlungan, tahanan ng ating tula at pangarap, ngayon ay naglaho na. Saan nahanapin pa? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita. Ang mga puno't halaman, bakit kailangang lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita. Ang mga puno't halaman, bakit kailangang lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Ayun, mga ka-action, ano? At yun, base dun sa kanta, panapanahon lang po ang pagkakataon. Kaya nasabi namin kanina na, ayan, hihikap na yun. Yan. Ayan. Kung mapapansin nyo, mga ka-action, ano, base dun sa kanta, yung sinabi namin na Action Claire kanina na yung pagiging, ano ulit yun? No, ano? yung pagiging masaya, hindi yan mauulit. Kaya kung may pagkakataon ka para maging masaya, sulitin mo. Diba? Ikaw Huwag ba? natin papalagpasin. Pero wait lang. Basahin ko lang yung chat sa akin. Pero hindi Sige, ko go na lang. sasabihin na. Hindi ko na sasabihin yung pangalan niya. Mm. Parang ayaw din naman niya magpakilala. Sabi niya, pero may patungkol pa rin ito mga ka-action doon sa pinag-uusapan natin kanina na simpleng buhay. Sabi niya, sinanay kami ng mga magulang namin ng simpleng buhay. Nung una, di ko ma-appreciate yung ganon. Kasi syempre po, mahirap harapin ang bawat araw pag ganon na ang buhay mahirap. Pero ngayon na may pamilya na ako, ngayon ko na-appreciate yung pagsasanay sa amin ng mga magulang namin dati ng simpleng buhay. Kahit pala wala tayong sobra-sobrang kayamanan, basta sama-sama kayong pamilya ay okay na at higit-higit pa yun. Ayan. Maraming salamat doon sa nag-send sa atin ng kanyang opinion doon sa ating pinag-uusapan. Pero, yun, dahil nga ayaw niya magpakilala, hindi na po natin babanggitin yung pangalan niya. Pero magandang hapon sa'yo. Alam mo na kung sino ka. At samantala mga ka-action, pwede rin kayong mag-send ng inyong pong opinion sa ating pinag-uusapan ngayong tanghaling ito or hapong ito mga ka-action. I-send nyo lamang po yan. Pwede rin kayong bumate sa ating text line na 0922-852-1161. Di kaya naman kapag friend nyo kami ni Action Alex, pwede nyo kaming i-PM mga ka-action. Di kaya naman ay mag-iwan kayo ng comment sa ating Facebook Live. Yun, mga ka-action, ano. Pero ang ganda na sinabi nila na pinalaki sila sa simpleng buhay. Pero na-try mo na din ba yun, Action Alex, na hindi mo ma-appreciate din dati yung simple life? Yung hirap. Di ba, may point yung sinabi niya eh. Hindi, noon hindi mo ma-appreciate yung Kasi tipo. nahihirapan ka. Oo. alam niyo yung bomba, Tuwato. Dati nainis ako pagka ganun. Hirap-hirap. O papaliguan mo yung baboy. Kasi sa Pampanga ganun, di ba? Tosino, sisig, ganun. Papaliguan mo, manghuhuli kayo ng kamaro. Magtatanim kayo, ang init-init. Parang kwan tayo dati eh, puro tayo reklamo. Di ba? Oo. Pero syempre, pag nung nagmamatured na tayo, doon natin na-appreciate na kahit na pala ang hirap-hirap ng buhay noon,
Yun nga eh. Masaya. Ngayon, parang gusto mo na lang sabihin na ayoko na ng ganitong buhay. Parang Mas gusto na lang ko natin bumalik dun. Oo. No? Kasi depende kasi yan sa kinalakihan mo eh. Alam mo, may mga kilala ko mayayaman. Mm-mm. May mga kaya sa buhay. Pero kapag dinadala ko sila dun sa... Pero pili lang. Mm-mm. Pag dinadala ko sila dun sa buhay na meron ako, Oo. na-appreciate nila. Uy, naku, mas gusto ko yung ganito. Oo, mostly din sa mga mayayaman na appreciate nila yung ganun, yung payak na pamumuhay. Yes. Gusto ko yung ganito lang. Nasa palaisdaan. Mas relaxing. Oo. Oo. Tapos gabi-gabi ganito. Kahit walang ilaw, basta may apoy. Oh, yung mga ganun. Oo. Pero may mga iba naman, kapag pinapakita mo sa kanila yung ganun, parang ayoko na ganito. Ano ba yan? Hindi ako sanay. Hanap agad sila ng malambot na higaan. Ganun. May May mga may illustration dati na sinabi yung teacher ko na kapag ka daw, kunwari ako no, bigla akong yumaman. Yung hindi man lang ako nakaranas ng hirap. Tapos bigla akong yumaman. Tapos kapag ka ipupunta, kunwari, ayayayain mo ako doon sa mga ganong buhay. Ayaw ko. Parang ganun ay. Parang hindi ko ma-appreciate yung ganong buhay. Kasi hindi ko naranasan at the first place yung maging mahirap. Where in fact, yung ay doon sa kabilang banda mga ka-action, yung mga taong galing sa mahirap, tapos nagsumikap, tapos biglang umangat sa buhay. Kapag kaayain sila ng Action Alex, kunwari, mga ka-action na pumunta sa mga ganong mga ganong buhay, pamumuhay, okay lang sa kanila. Kasi alam nila, Diba, at na-appreciate naranasan kasi nila yung ganong buhay, mga minsan ka-action. nga action, Claire, alam mo, may mga taong matataas yung pinag-aralan. Wala pa naman sila sa payak na pamumuhay na mayaman. Pero mataas ang pinag-aralan nila. Minsan kahit sobrang mataas ang pinag-aralan, pero hindi naman mayaman. Ang tingin nila sa sarili nila minsan parang nako, ang taas ng pinag-aralan ko, ba't naman ako pupunta sa ganyan? Diba? Bigla ka nalang papasok sa isip mo. Di ba nakatira naman kayo sa ganito? Ayoko, ganito, ganyan. Parang ganun sila. Oo. May mga ganun alam niyo mga ka-action, sa edad kong ito, 45. 45? Ang dami ko na nakilalang, sige, 32 na lang. Pinabata ba? 32 na lang. Ang dami ko na nakilalang, alam niyo na mga ka-action, mga ganun. Makakasalamuha mo talaga, lalo kung malikot kang tao, yung... Observant, manan. Diba? Mga ganun. Alam mo, Pero nevertheless, parang minsan ba naisip mo din na sana dumating yung araw na makapunta ako or maipunta ako doon sa isang lugar na wala nakakakilala sa akin? Oo, nako, gusto ko yung ganun. Oo, parang restarting life. Diba? Mas gusto ko yung tumira doon sa lugar na hindi ako kilala, tapos lalabas ako, bigla akong bubugbugin. Grabe naman. Hindi. Yung tipong yung bago yung lugar, kahit na anong gawin mo, hindi ka kilala. Diba? Parang kahit na magtagal ka doon, hindi nila malalaman yung mga past mistakes mo sa buhay. Yes. Diba? Panibagong tao ka nun, Alex. Yung tipong akala nila mahirap ka, tas prinsipe ka pala dati. Ay, wow. Fairy tale. yung akala nila mga ka-action, napakahirap mo lang kasi nagtatanim ka ng ganito, tas Pero mas ako yung ganun. tas tinignan nila yung mga files mo, pina-detective Conan ka nila, isa ka palang dati, hardinero, tama ba? Heredero? Ay, ayun pala, hardinero yung okay, Gardener. sorry. Gardener pala yun. Uy, batiin ko lang din pala yung kaibigan ko. One time kasi nag-usap kami, sabi niya, gusto ko maging teacher doon sa isang lugar na walang nakakilala sa akin. Yung magtuturo ako ng mga katutubong bata, which is napakaganda na asamin din ng bawat isa sa atin yun. Pero syempre, magkakaiba naman tayo mga ka-action. Kami lang siguro yun, or tayo lang din siguro yung mga nag-iisip ng ganon. Pero yun, ang punto lang naman namin dito ni Action Alex mga ka-action. Let us appreciate yung simple life mga ka-action. Totoo po yan mga Dahil ka-action. sa simple life, malamang walang complications. Pero nandun pa rin yung, meron yung problema. Meron. Oo. Pero hindi ko alam. Napansin ko din ngayon sa mga kabataan, yung henerasyon natin yung mga henerasyon natin, yung mga nasa 19 years old na to 20. Basta yan, 19 years old, or sabihin natin yung mga 20 tapos pataas,
Pero isama na natin yung 19 years old kasi alam mo may mga kilala akong ano, Oo. may mga kilala akong tao na hindi sila tulad nung iba. Oo. Lalo kapag lumaki sila sa hirap, very matured sila mag-isip na o padatawa pero kapag kakausapin mo, parang Ang same deep. age, di ba? Ang deep din. Oh, so ayun, wala lang. Pansin ko sa kanila ngayon, mas gusto nilang mabuhay na lang ng ano, simple. Parang ayaw na lang nilang madawit sa gulo, ayaw nilang madawit sa kung ano man mga ka-action. Hindi sila kilala. Basta masaya sila. Pero bakit nga ba? Bakit nga ba nabanggit kahapon dun sa binasa mo na ang isa sa mga paraan para makamit natin yung masayang pamumuhay is to have a simple life? Bakit nga daw ba ganon? Kasi kapag simple yung buhay, sabi ni Martin Seligman, mga ka-action, pagka simple lang ang buhay mo, alam mo yun, hindi naman kasi ibig sabihin na simple yung buhay. Mahirap. Ang pinupunto niya, mahirap. Yung simpleng buhay, explanation, ganito kalaki ang bahay mo. Okay lang. Simple, pero nandyan si asawa mo, nandyan si anak mo. Yung bonding nyo, ganito, intact. So wala po yun sa laki at saka sa liit ng bahay, mga ka-action. Basta't simple. Alam niyo yung simple na sinasabi ni Martin, mga ka-action? Simple na kasi kapag sinabi mo may kaya sa buhay, may trabaho si nanay. Sino mag-aalaga sa anak? Si yaya. May trabaho si tatay. Sino mag-aalaga kay asawa? Wala. Uuwi ang mga yan, matutulog na, magpapahinga. Pagdating nila ng bahay, tulog na si baby, tulog na si kuya, tulog na si ate. Tapos pagising ng umaga, papasok yung mga bata sa school. Si mother papasok din sa work. Si father papasok din sa work. So yung simple na pamumuhay, wala doon. Kasi Tama. may pera ka nga. Pero yung time. Yung time, wala. Meron kang pera, wala ka namang oras. Meron kang magandang kama, hindi ka naman halos makatulog. 'Di ba? Meron kang pambili ng pagkain. Nakakakain ka ba? Ang tanong. Kasama mo ba sila? Kasama mo ba ang pamilya mo? 'Di ba? Marami kang pera. Wala ka naman oras sa kanila. Parang ganun yung pinupunto niya. One time may narinig akong usapan ng babae at lalaki. Sabi ng lalaki kasi yung lalaki hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Sabi niya ganun doon sa babae na nakapagtapos sa pag-aaral yung babae. Gusto mo pa bang bumalik ako sa ibang bansa para magtrabaho? Sabi ng lalaki. Tapos sabi ng babae, hindi na. Sabi niya ganun. Ang sabi naman ng lalaki, mga ka-action, sabi naman ng lalaki, mga ka-action, ay, anong ibibigay kong kinabukasan sa'yo? Eto lang ako, wala akong natapos. Samantalang ikaw nakapagtapos ka. Pero ang sabi ng babae, mga ka-action, hindi ko naman kailangan ng magarbong buhay. Yes. Gusto ko lang ng simpleng pamumuhay. Hindi naman kailangan yung pagkalaki-laking amount ng pera, ganyan. Kasi kapag ka-abroad, di ba, malalaki yung sweldo, ganyan. Pero ang gusto lang naman ng babae, simpleng buhay daw, mga ka-action. Yung simpleng buhay na ayos na yung basta masaya ka. Ayos na yung kumpleto. Pero nandun na din kasi tayo sa hindi tayo mapapakain ng kasiyahan o hindi tayo mapapakain ng pag-ibig, mga ka-action. Yes. Pero yun, simpleng buhay, hindi ganon kagarbo, hindi rin ganon kahirap, sakto lang, pero masaya, mga ka-action, at sama-sama kayong pamilya. Ito. Wait lang, bago tayo magbigay daan sa mga ilang paalala, no? Sabi dito, if you have money, you can buy a house, but not a home. With money, you can buy a clock, but not time. With money, you can buy a bed, but not sleep, sabi niya. Money can buy you food, but not appetite. Yung mga ganon. Wala lang. Naalala ko lang dahil basta yun, mga ka-action. Okay, sige, at 1:43 ang ating oras, mga ka-action, at kumakabay po si Engineer Conrad Alvarez. Magbibigay daan ho muna kami para sa ilang mga paalala. 24 hours under.
mga ka-action, ano, muli nagbabalik kami ng Action Claire. De Guzman. De Guzman. Ayan yung simpleng buhay mga ka-action na kapag ka-graduation, kasama mo yung mama at papa mo. Yes, Diba? mga ka-action. Kahit na yung mama lang or yung papa lang, at least may kasama ka. Yes. Simpleng buhay na yun mga ka-action. Oo, napaka-simple na noon, mga ka-action. Pero may mga ka-action tayo na graduate na hindi kasama yung nanay at tatay. Kasi hindi sila lumaki sa mga parents nila. O di May kaya mga naman ganun. broken home. Oo. Yes, broken Kaya homes. busy. Oh, yun na nga. Busy dahil yung sa works. Oo, so Nako, busy sila sa trabaho, mga ka-action. At sa pagka-busy nila sa trabaho, nakalimutan nila, may anak pala sila. Mga ganun. Pero okay lang yon. Walang ano doon, walang kaso doon, mga ka-action. Ano? Basta't maging masaya po kayo. masaya na din si ka-action Masaya Alex. na rin po ako. Alam niyo, kapag nakikita ko yung nakangiti na rin ako. Nalala ko si BP kanina, sabi niya gano'n, nakikita ko lang kayo kumakain, nabubusog na ako, Oo, sabi eh. niya. Pero kumain lang din. Nakita ko nga siya, sabi, iba yung dating sa kanya nung taba-taba nung ulam. Eh. parang nag-iba yung dating sa kanya nung taba-taba nung ulam, mga ka-action, ano. At ayun, wala lang, mga ka-action, ano. Napaka sarap magkaroon ng isang simpleng buhay. Alam niyo yung kasi kapag simpleng buhay, batak na kayo kung tawagin di ba? Sanay kayo sa hirap. Oo, mga pero ka-action. meron din naman yung mga ka-action natin na simple yung pamumuhay nila pero hindi sila lumaki sa hirap. Pero nandun pa rin, napayak yung pamumuhay nila mga Oo. ka-action. Alam mo ako, namumuhay ako ng simple, tapos nalaman ko ano pala, pamangkin pala ako ni ano. Ayun na naman siya. Pamangkin pala ako ni Richard Pun. hindi, yung Gutierrez. yung ano, Gomez. yung kamag-anak ko pala yun, sis. Halata naman sa mukha, di ba? Ay wow, singkit. Kamag-anak ko pala si Henry C, mga ka-action. ang yung gitna ko talaga, SY. Sorry Pero kayo. kapag kayo ba, Action Alex, galing ka sa pamilyang magarbo, pamilyang mayaman, ganyan. Tatapak-tapakan ko kayo. Ay, Ganon. wow, hindi pwede yan. Hindi ako ganong tao, mga ka-action. Naalala ko tuloy kanina nang nagla-lunch tayo. Yung Lola's boy ako nung nagbabangayan tayo nila Ma'am Dea, nila Ma'am Dav na porket hindi lang alam itong ganitong pagkain. Oh, mayaman ka kasi, mayaman Oo, ka diba? kasi. Alam niyo po ba yan, mga ka-action yung sundot ko lang at na pagkain? Oo, alam nila yun, ikaw lang talaga hindi. Oo, alam ko yun. Pero anong tawag dito? Ikaw ba, kapag lumaki ka ba, or for example, kapag lumaki ka ba, magiging maarte ka rin? Hindi. Sa mayamang pamilya? Hindi. Ayoko maging mayaman. Ay, hindi naman. Hindi ayoko maging mayaman. Nandun pa rin tayo na syempre, isa-secure natin yung future natin. Yung future na magiging anak natin. Pero as much as I can personally, gusto ko yung simpleng buhay lang. Simple lang. Alam mo yung family loud Isa sila sa mga pinakamayaman dito sa Pilipinas. May vlog siya, gano'n. At makikita mo dun sa vlog niya na pinalaki niya yung mga anak niya. Kasi laking hirap sila. Oo. And then yumaman sila dahil tinulungan niya yung asawa niya. Nagtulungan silang mag-asawa na bumuo Oo, yun lang ng din ang isang importante negosyo. minsan mga ka-action. Tapos ayun, Na mansyon. magtutulungan. Mansyon ang mga palasyo, ang mga tahanan nila sa US, dito. Pero pinalaki nila yung mga anak nila na, oo, they speak English, maaarte sila, nakapag-aral sila sa mga mamahaling school. Pero tinuruan nila silang magmahal sa lower people. Lower, parang sa mga yaya, ganon. Grabe, napaka nila. Wala lang. Kasi kapag nakakita ko ng ganon, parang idol, ganon. Parang, Oo. ang galing. Ang humble, ang Diba? super down to earth. Oo. Mapapansin mo yun kasi may mga iba, humble lang, sa harap ng camera. Pero yun kasi... Humble lang sa harap oo, ng maraming tao. Yes, mga may mga ganon. Humble lang sa harap ng camera, ganon. Lalo na sa mga kandidato. Ay, Yes. pag-usapan. Lalabas na naman. Naku, mga ka-action Hindi kasi nga, di ba, ilang buwan na lang, election na mga ka-action. election na, Huwag tayo magpapadala sa mga kunwaring humble. Pero Yes. hambog naman pala. Sa Oo, totoong buhay. di ba? Yung nako, mga ka-action, magkaroon ho tayo ng sariling mata, sariling tenga. Yan, di ba? Huwag Sabi nga tayong nila ano. nasa ating mga kamay ang kinabukasan ng ating bayan. Basta ito yun, mga ka-action, ano. Pero alam mo, nung nag-schooling ako sa Harvard University.
Kasi ako lang yung naka-face shield doon. Wow. Tapos nabigla ako. Tama na nga. Nagpunta kami ng Harvard. Parang may ganyang vlogger no sis. I go to Harvard. Bale, nung nakapunta ako doon, nabigla ako kasi ako lang yung naka-face shield. Tapos lahat sila, hindi naka-face shield, tinitignan nila ako. Tapos sabi ko na lang, kunwari astronaut ako, gano'n. May bago kaming invento ng family ko, yan. Nakakalimutan mo. Gising. Alexander James S. Navarro. I see ba? I see. Oh, di ba? Sabi sa'yo eh. Ako, ayan, mga ka-action, ano? Pero paano kaya kung gano'n, ano? Panaginip lang lahat ito. Panaginip lang lahat ng ito. Tapos maya-maya bigla akong magigising. Kangkong lang pala ako. Ito yung realidad ng buhay. Hindi. Paggising ko, kangkong lang pala ako, gano'n. Kangkong Tapos ka lang. bubunutin na pala ako, ano? Kangkong lang pala ako, o di kaya naman. Kamote ka lang. Oo, kamote lang pala ako, bubunutin na ako, Tapos ganyan. bato lang pala ako. Di ba? Bato ka lang pala. Di ba? Paano kaya kung gano'n, mga ka-action, ano? Yung panaginip lang lahat ng ito, tapos pagising na Action Claire, prinsesa pala siya. Ay! Sarah, Hindi ko lang alam prinsesa. kung anong saan ka nanggagaling dyan sa part na yan. Hindi, pero malay mo kung gano'n. May mga napapanood akong pelikula dati. Fairy tale na naman to. Oo. Natutulog lang siya, tapos pagising niya, mga caption. Siya pala siya pala ay prinsesa. Ayan yun na po yung si Action Alex, mga ka-action. Hindi mo kilala Kwan yung... yan eh, writer yan. Si Anne Hathaway. Hindi mo alam yung pelikula niya dati? Kabataan mo yon 1998. Isang taon pa lang ako. Ay, isang taon. Oo, isang taon pa lang ako. Binubuo pa lang. Nagdidesisyon pa lang yung mga magulang ko kung bubuuin nila ako ng gabing yon. Basta yun yung palabas na na Princess Diaries. Hindi mo alam. Yun yung si Anne Hathaway kasi lumaki siya sa hirap. Tapos dinalaw siya nung queen. Oo. Tas isa pala siyang prinsesa. Prinsesa pala siya. Tas ayun, minake-over siya, ganito, ganyan. Tas, pero mas Parang gusto niya... din, no? Parang kwento lang din ng Cinderella. Oo, pero mas gusto niyang bumalik pa rin dun sa buhay niyang simple. Diba, mga ka-action? Pero kanya-kanya din kasi yan. Kanya-kanyang choice sa buhay, decision sa buhay, mga ka-action. Opo. Kung ano yung ititake nilang ways ng pamumuhay, yung lifestyle. Kung gusto nila yung simple life. Wala namang masama Oo. sa pagiging mayaman. Wala ring naman masama talaga. Wala rin masama sa pagiging mahirap. Nandoon lang tayo na let us appreciate Opo. yung simplicity ng buhay, mga ka-action. Ang masama lang, maraming corrupt, ganyan. Kaya't medyo, mga ka-action. Ay, mali. Sorry, akala ko. Kala ko nasa hato Oo. eh. Love Notes Unlimited pala to. Sorry. Ayan. I-reserve mo na lang yun sa linggo, Action Oo. Alex. Pero kasi maraming ganun, Kaya't marami tuloy naghihirap. Tapos, isipin nyo, mga ka-action. Pataas ng pataas sa mga bilihin. Di ba? Pataas ng pataas. Parang mapupunta talaga tayo sa komentaryo nito, Action Alex. Ano na lang kakanin natin, hindi kasi hinintay natin sa Action Oo. Corner. Pero baka mamaya, bahala ka dyan. Action Conrad Pero yan, Alvarez. magmahalan pa rin tayo, mga ka-action. Oo. Yung mga politicians na yan. Sama-sama tayo, Pilipino. Sama-sama tayo at walang mag-iiwanan. Mag-play muna tayo ng isang song, mga ka-action, bago tayo magbigay daan para sa ilang mga paalala. Habang hinihintay po natin si Engineer Conrad Alvarez. Ang awitin hong ito ay Fix You by Coldplay. When you try your best but you don't succeed, when you get what you want but not what you need, when you feel so tired but you can't sleep, stuck in reverse, and the tears come streaming down your face, when you lose something you can't replace,
goes to waste. Could it be worse? Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you. Alright, mga ka-action, ano? At oras po kasi natin, mga ka-action, alas 2:03 ng hapon. At susunod na hong programa, mga ka-action, ang programang Serbisyong Bayan. Yes. Makakasama ho natin, syempre dyan, si Action Joel Balolong. At si Action Freddy Fajardo, mga ka-action. At maraming salamat, mga ka-action, sa pagtutok at pakikinig sa amin dito sa programang Love Notes Unlimited. At kakasama niyo po ako. At maya-maya, mga ka-action, ay abangan po ninyo ako dyan sa programang Balik Top Hits. Oo, nako, nagpe-prepare siya ng mga songs Oo kanina. nga. Alas 4 po yan hanggang alas 6 po ng hapon na paggabi na, mga ka-action. So, syempre, ay antabayanan nyo din po ang Mr. Love ni Action Alex maya-maya, mga ka-action, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi, mga Kasama ka-action. si Action Claire. Yes, kapag ka-okay na ang lahat. Okay, at nako, mga ka-action, ano? Alas 2:04, kasama ho natin sa ating technical side, Section Conrad Alvarez. Ako naman po sa pangalan ng aming station manager, Section Violi Valdez Ferrer. Ako po si Action Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. Tumutok po kayo sa programang Love Notes Unlimited sa Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon. Una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Manila Broadcast.